Ramdam ng mga Project Affected Persons o PAPs ng itinatayong North-South Commuter Railway o NSCR project sa Pampanga ang pagbabago sa kanilang pamumuhay matapos makatanggap ng kompensasyon at tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Matatanda ang tinamaan ng kanilang mga bahay at lupa dahil sa konstruksyon ng 147 kilometers na tren mula sa Clark International Airport hanggang Calamba, Laguna. Binigyan ng Department of Transportation o DOTR ng kompensasyon at income loss assistance ang mga naapektuhang residente. Direktiba raw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa DOTR na huwag pabayaan at bayaran ang mga pamilyang naapektuhan ng proyekto ng gobyerno. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, nagamit ng PAPs ang natanggap na kompensasyon sa pagpapatayo ng bahay, pagsisimula ng negosyo at suporta sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Nakapundar po ako ng isang lote at nakapagpatayo po ako ng bahay sa mga pamilya ko. Nagkapunan po ako, yun po yung totoo. Dito sa variety store po kasi medyo malaki ang puhunan. Kung kinikita ko doon nang galing sa DOTR, napalago ko po talaga. Malaking tulong yan sa amin. Kasi, biro mo, makabili kami ng sariling bahay, yung mga anak ko. Lahat na pong tumulong sa gobyerno ay pinasasalamatan namin. Meron din pong pinuntahan yung mga kabayaran na nanggaling sa ating gobyerno. Ginamit ko po yung perang yon sa bahay dahil po ako isa lang nangungupahan. Na-relocate kami galing kami sa Lacandula. Tapos na-relocate kami dito. Ganda naman, mas maayos naman kaysa doon. Binigyan naman kami ng lilipatan, wala nang problema. Sarili na namin. May tiles na, may tubig, may ilaw. Okay naman, kumpleto naman. Samantala, patuloy namang itinatayo ang relocation site sa mga apektadong residente ng NSCR sa City of San Fernando at Angeles City. Tinatayang nasa 300 at 50,000 trabaho ang malilikha sa kasalukuyang konstruksyon ng proyekto na may 35 istasyon. Kapag fully operational na, inaasahang aabot na lang sa 2 hanggang 2.5 oras ang biyahe mula Clark hanggang Calamba. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.